me a cheese. Good morning everyone. Ito po ang inyong lingkod, si Pastor Welcamia po mula po dito sa Winnipeg, Manitoba, Canada para po sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos ngayong umaga. Welcome po sa Tinig ng Pag-asa. Sa umaga pong ito, samahan po ninyo ako sa talatang ating pagbubulayan. Matatagpuan po ito in the book of 1 Peter chapter 4 verse 8. Ganito po ang sinasabi. Most important of all, continue to show deep love for each other For love conquers a multitude of sins. Pagpalain naman ng Panginoon ang pagkabasang ito ng Kanyang banal na salita. Nasa umaga pong ito ay atin pong pagbubulayan. Kahapon po ay sinimula natin ang isang pag-aaral bilang pagpapatuloy sa usapang mag-asawa ang uh, sabi ang topic uh, on how to resolve conflict uh, on the subject of communication. At palagi ko po kahapon ay Uh, meron tayong napakinabangan doon sa subject na ito At uh, I hope na i-improve natin ang ating communication uh, skills at kung paano tayo makipag-usap sa ating kabyak Sa araw po ito kagaya po ng akin na ipangako kahapon, ang ating subject is all about immaturity A subject of immaturity at ito po mga kapatid katulad ng lack of communication or no communication at all can ruin a marriage. Kung meron po tayong magagawa para talagang mapatibay ang ating mga relasyon, para mapahusay at mapaganda ang ating mga pagsasama ay eh, gagawin po natin, hindi po ba? Tatanggalin natin ang mga hindrances at aalisin natin yung mga nagiging sagabal para ang ating pagsasama ay maging patikim ng langit, hindi po ba? Para po ang ating pagsasama ay humaba at maging maligaya. At uh, ito po ay uh, kailangan ng patuloy na pagtatulungan ng mag-asawa. Patuloy na i-develop ang communication skills at patuloy na mag-mature. Many marriage counselors are convinced that one of the greatest obstacle to a successful marriage is selfishness. Ewan ko po kung kaya niyo pong tanggapin 'yon pero Minsan po, obserbahan ninyo, most of the time, ang mga pinag-aawayan ng mag-asaway may kinalaman sa pagiging makasarili. To be selfish is to be excessively concerned with owns or with one's own welfare, with one's own advantage, with one's own pleasure without regard to others. Kapag ipinagpilitan na po natin yung ating mga sariling gusto, yung mga sarili nating Kalamangan, yung advantage natin, yung sarili nating kaligayahan nang hindi iniisip ang kapakanan ng ating asawa. Ito na po mga kapatid ang tinatawag na selfishness. Alam niyo po, marami na po akong nakausap na mag-asawa. I I had a lot of opportunity sitting down to couples. At minsan po ang mga pinag-aawayan ay ang pagiging makasarili. Meron pong Nakausap ako, babae, tulong ng tulong sa kanyang pamilya, hindi pinapaalam sa kanyang asawa. Nung nalaman ng asawa, ang gusto naman mamalaman ng lalaki ay, tumutulong ka pala, ipaalam mo naman sa akin. Responsible, ano tawag doon? Responsabling um, anak ka sa iyong mga magulang, okay naman yon, pero ipaalam mo naman, wag mo ilihim. At minsan, uh, sa pagiging makasarili ng, ng babae, ay nagiging ano tawag doon, nagiging ugat ito ng pag-aaway. Tumutulong siya sa side niya ng family, pero yung sa side ng asawa niya, hindi niya ginagawa. So, selfishness ang tawag doon. Minsan, yung bumibili ng mga bagay na gusto niya, pero hindi tinatanong yung kanyang asawa. Sa mga lalaki naman, merong mga ganon. nag ng pera kasi merong gustong biling bagong gadget na hindi pinapaalam sa asawa o may gustong bilihin na para sa sarili na hindi kinukonsider yung pamilya. Ewan ko pa mga kapatid, gusto ko lang pong gamitin example. Hindi ko pong magawa na ako po guilty-guilty po ako mga kapatid as a father. Guilty-guilty po ako na kumain sa labas ng nag-iisa. Nang hindi ko po kasama ang aking mga anak at ang aking asawa. Kasi po as much as possible, kung kakain din lang ako, lalo na yung mga restaurant na hindi pa nakakainan, eh, gusto ko kasama yung aking pamilya. Gusto ko kasama yung asawa ko. Pero may mga tao, mga kapatid, may mga ginagawa sila bunga ng kanilang sariling kagustuhan at selfishness. Mga kapatid, babies are notoriously selfish. Ang subject po natin ay immaturity. Bakit selfishness ang pinag-uusapan? Gusto ko lang po sabihin sa inyo ang katotohanan na ang selfishness is an attitude of a child children or yung young babies, they are obviously selfish. They are oblivious to anything but their own well-being. Di po ba? Hindi nyo po ba naisip yung mga bata? Yung immature, wala po silang iniisip kung hindi yung kanilang sariling kapakanan. Pastor, hindi naman. Obserman nyo po yung mga baby. Yung, po yung baby, yung bata pa, bubuksan ng gripo. Ahayaan po nilang tumapo na tumapo ng tubig. Iniisip ba nila kung gaano kamahal ang tubig na lumalabas doon? Pero pag matured ka na, alam mo na, ay tipid-tipid ng konte Yung baby, kapag nakakita po ng something na gustong wasakin, wawasakin po niya yan. Kabibili mo lang ng laruan. Tatanggalin na niya gulong, tatanggalin na niya. Iniisip ba niya kung magkano pagkakabili mo rin? Hindi, kasi gusto niya yun eh. Kung ano gusto niyang gawin, tanggalin ang paan ng Barbie, tanggalin ang kamay ng Barbie, tanggalin ang ulo ng manika, lahat yon dahil gusto niya yun eh. That is a sign of being a baby. Kung anong magustuhan. Pag nagutom, iiyak lang. Iniisip ba niya kung may gatas pa o wala? Iniisip ba niya kung may kakainin pa o wala? Ganun ang mga immature. Pero habang nagmamature ka, iniisip mo yung repercussion. Iniisip mo yung epekto ng gagawin mo. Iisipin mo yung epekto ng damdamin na, na ilalabas mo kasi makakaapekto yun sa lahat ng nakapaligid sa inyo. Sa iyo. Pero yung baby, hindi. Wala siyang iisipin kung hindi ang kanyang sarili. Ang mga baby, when they are uncomfortable, they just scream until someone relieves their discomfort. Pagbasa ang diaper, iiyak lang yon. Palitan nyo diaper ko. Their disposition is determined by the degree to which things go their way. As long as things go their way, walang problema. So, ano pong pinag-uusapan natin ngayon? So, yung selfishness is a sign of immaturity, but we expect babies to gradually mature. Pinagpapasensyahan po natin yung immaturity. Hindi po ba? Ginugulpi ba natin ng bata kapag umiiyak dahil sa basang diaper? No, pinapalitan natin ng diaper. Ginugulpi ba natin ng bata kapag ito ay nagugutom at umiiyak. No, pinapadedi po natin, binibigay natin ng gusto. Pinagpapasensyahan po natin ang baby dahil inuunawa natin na ito ay immature. Pero mga kapatid, sa marriage, ito po ang hindi na pagpapasensyahan. Bakit? Kasi in-expect na kapag ika'y mag-aasawa na, kapag ika'y papasok na sa isang relationship, ito po ay pagpasok na nagawain na ng hindi immature kundi ng matured person. Amen po ba mga kapatid? inexpect expect na kapag handa ka ng pumasok sa pag-aasawa, willing ka ng mag-mature at iwanan mo na ang pagiging sanggol. We expect babies to gradually mature physically, and intellectually, emotionally. Unfortunately, While many people mature physically and intellectually, their emotional growth lags behind. Far, far behind. Nakakakita po ako ng mga matatalinong tao, may pinag-aralan, may, may PhD, may masteral at kung ano-ano pa. Ang gagaling sa isipan, matatalino, nag-mature physically, meron pong mga machong-macho. Pero emotionally ay sanggol. Emotionally, ay babies. They still view the world as they did when they were babies. They see it as a sphere revolving around themselves, existing primarily for their own well-being. Mga kapatid, ang sanggol gusto niya ang mundo'y umiikot sa kanya. Iba ganun ng baby? Lahat naman talaga tayo, tuwan sa baby. Uy, kutsi-kutsi ko. Oh, yung kit-kit naman yan, no? kukurutin natin yung pisngi, aaluin natin, lalaruin natin, at marami pong mga taong ganon. Hanggang ngayon, gusto kinukutsi-kutsi ko. Pinipisil-pisil ang pisngi at gusto nilang sila ay nilalaro at ang mundo ng tao'y umiikot sa kanila. Kapatid, katanda-tanda na, ganon pa rin ba attitude? Hanggang ngayon ba gusto pagpapasensyahan? Hanggang ngayon ba gusto pinadedede? Hanggang ngayon ba gusto pinapalitan ng diaper? Hanggang ngayon ba walang kakayahan sa responsibilidad na tumayo sa sariling paat kailangan ay binubuhat? Kailangan pa bang inaakay? Kailangan pa bang habang panahon ay pasan-pasan? Many, many people never really grow old. They never really grow from their egocentricity. What is that word? big word egocentricity ibig sabihin yung yung pagiging makasarili yung pagiging selfish ito po ang isa sa dumudurog sa mga tahanan ngayon ito ang dumudurog sa relasyon ng mag-asawa most of the conflict of a married couple <clears throat> will boil down to being selfish dahil hindi po natutunan no ang lumago at magmature sa kanilang emotional well-being. Sabi nga parang, parang mga sanggol, when things do not go their way, they react in some infantile way. Infantile way. Such as, ano, crying, pouting, pitying themselves, throwing temper, tantrums, or even throwing objects near at hand. Pag ganun ng baby, yung kanyang pinaglalaro, itatapon, iwawasak, itatapon ng pagkain, magpapapadyak, magiiyak. Nakakita na po ako ng mga asawang ganito. Nakakita na po ako, oh, nakakita na po ng mga asawang ganito. Nakakita na po ako ng mga taong ganito. Sa panahon ng counseling, kulang na lang ay magsabunutan, magparunggitan, magsuntukan sa harapan ng counselor. And that is being selfish. Baby. So if we place two babies Obserbahan nyo po ito If we will place two babies together Without supervision They usually encounter problems in a hurry Miyamiya lang po Nagbabatuhan na yun Minsan, mis, Madalas po nag na ng laruan yon Minsan hindi makuntento May laruan na siya Mga agaw pa ng laruan ng iba Likewise An emotionally immature man And an emotionally immature woman Who have, would who have become united in marriage are sure to undergo the same conflicts. Amen. Emotional babies don't make very good marriage partners. Ulitin ko, emotional babies don't make very good marriage partners. One of the greatest needs for stable and successful marriage is maturity. Sabay-sabay natin sabihin, Amen. <clears throat> At ito po mga kapatid kung uugatin ninyo, Ang ganda nga kung mag-asawa kayong nakaupo ngayon at nakikinig sa akin. Si Kuya Rene at si Ate Fernandez ay ko na hindi ko napansin kung nanonood sila ngayon. Palagi ko nanonood sila. Pinagtatawa na naman ako ni Kuya Rene. Pero ito po ang katotohanan. Ano po? Kung hindi nyo po matututunan ang mag-mature bawat isa, ang mangyayari maranasan uh, ano to Pagtitiisan mong mag-alaga ng isang sanggol habang buhay Ewan ko po mga kapatid kung kaya ninyo na mag-alaga ng sanggol habang buhay Kaya po yung iba ayaw nang mag-anak eh <clears throat> Yung po iba ayaw mag-anak kasi hindi nila kaya mag-alaga ng sanggol Napaka-fragile mag-alaga ng sanggol Pero kung sanggol, mapagtsatsagaan ko siguro pero kung matandaan at uugod-ugod na, isang utak pa rin, palagay ko po ay napakahirap mga kasama, hindi po ba? Maturity is basically unselfishness. Of course, no human being is totally unselfish. Wala naman taong hindi unselfish eh. There is always a little immaturity in all of us. Aminin minimum mano, hindi. No? Sabi nga eh, Scratch muro yung adult and you will see the child in that person. Scratch an adult and you will find a child. Someone else has suggested that the only difference between a man and a boy is the man's toys cost more. The only difference daw sa isang matandang tao at yung bata ay yung presyo ng kanilang laruan. Kasi there is always that child in us. And I do believe that maturity is a process rather than a fixed condition. Meron tayo noon. May mga pagkakataon sa buhay natin na gusto pa rin nating maglaro. There is that child in us. Pero mga kapatid, yung manatiling immature like a baby, kailangan ito'y prosesong pinagtatagumpayan. A certain degree of emotional maturity is possible only if we will learn to accept the fact that we need to grow. Amen po ba mga kapatid? Sabi nga, mana ng palataya o hindi mana ng palataya, ay merong immaturity deep inside of us. Kaya nga, we need to grow. You may know some non-Christians, minsan nga, mas maigi pa eh. Minsan, mas quite unselfish in certain areas of their lives. May mga non-believers nga ako'ng kilala pero ang galing nila sa kanilang mga anak, ang galing nilang asawa, ang galing nila sa mga relatives at sa mga illos. They may be extremely gracious and kind towards neighbors, business associates or people in their community. They may show great compassion towards the needy and the underprivileged. But when you get to know them well, you will usually find that they also have a glaring areas of immaturity and selfishness. We all have that. Meron ako nun, meron kayo. Kaya nga po, we are all a work in progress. Wala naman pong perfectong tao na. Wala naman pong sinabi nga ni Pablo, hindi ko sinasabing naabot ko na. Ngunit ako'y nagpapatuloy. Di po ba? Kaya nga po, kailangan hanggat buhay tayo. We need to mature in a certain areas of our lives no po? Minsan napagpapasensyahan natin, 'di ba? Pag bago-bago pa lang nagsasama, may mga libangan pa 'yan ng binata eh. No? Nagba-basketball, nagbi-billiard, kung ano man 'yung nakahiligan. Pero pagdating na ikaw ipapasok na sa isang relasyon, mag adjust ka na sa mga bagay na 'yon. Minsan hindi eh. Talaga naman mas prioridad 'yung mag-basketball kesa mag-alaga ng anak. Eh 'di diba pag-aawayan niyo 'yon. Mas para prioridad ang makipag-billiard sa mga barkada kaysa Tumulong sa paglilinis ng bahay edi eh di pag-aawayan nyo yun So you need to be You need to grow You need to leave those selfishness behind And work towards The development of the new relationship That you have with your spouse Now Ang gagawin ko po ngayong umaga I-examine natin ang several specific Characteristic of maturity Ano ba yung mature? Ano ba yung matured person? po, ano ba yung karakteristik niya? But i-coconnect po natin ito sa relationship ng mag-asawa. No? Mga kapatid, may panahon pa para i-share niyo po itong video sa ibang mga kaibigan niyo. So because we are now going to examine several specific characteristic of maturity. Number one, makinig po kayo. A mature person accepts himself as God made him kung yung tao po'y nagmamature, tatanggapin niya na siya ay nilikha ng Diyos at nilikha siya ng Diyos ayon sa layunin nito. When a Christian learns to accept himself humbly for what he is God made him to be, he will soon learn to accept others as they are too. Kapatid, nilikha ka ng Diyos, mahal ka ng Diyos, pinatawad ka ng Diyos, Iniahanda ka ng Diyos sa mga layo niya sa buhay mo. Ganon din ang iba. Ganon din ang iyong asawa. Kailangan mong ma-realize na ikaw ay ginawa ng Diyos at tinanggap ka kung sino ka. Sabi nga po eh, mga kapatid, kapag na-realize daw natin na tayo makasalanan at tayo naligtas sa ating kasalanan, bunga ng biyaya ng Diyos, bakit hindi natin magawa na yung iba'y tanggapin din at patawarin gayong tayo'y tinanggap at tahi pinatawad. No, we need to learn to accept the fact that God made us. We are unique. Wala pong ginawa ang Diyos na parehas. Magkakaiba tayo ng pamilyang kinalakihan. Magkakaiba tayo ng kulturang kinalakihan, paraan ng pagluluto. Alam nyo po, paraan lang ng paglaluto ng gulay. Ito po, bibigyan ko kayo sample. Uh, okra, kalabasa, talong, at uh, dahong uh, malunggay. Pag iniluto po yan ng kabitenyo, gigisahin po yan, lalagyan ng alamang. Pinakbit ang tawag natin dyan. Pag inilipat mo yan sa norte, the same gulay, kalabasa, talong, okra, malunggay, gagawin niyang bulang lang. Hindi alamang nahipon ang ilalagay diyan bagoong isda. Nakuha niyo po ba? Lumipat lang nung isang isang probinsya, magkaiba na. Tatawagin niya ang inabraw, lalagyan ng isda, tatawagin niyang bulang lang. Pero sa mga Tagalog, pinagbit yan. So hindi pa natin naiintindihan na kung papaano tayo ginawa ng Diyos, ay kailangan nating tanggapin yon at kailangan din natin tanggapin yung katotohanan na yung asawa natin ay hindi natin kaparehas. At habang nagmamature tayo, tanggapin mo yung katotohanan na kung papaano ka nilikha ng Diyos na unique, ganun din yung asawa mo nilikha ng Diyos na unique. Huwag mong pasunurin yung asawa mo sa gusto mo. That is selfishness. At hindi rin naman po pwede na yung asawa mo ay pasunurin ka sa gusto niya. That is selfishness. At too much, individual will learn to accept to accept one another. Amen. Baka hanggang ngayon hindi mo pa tanggap. Aba, ay na magse-celebrate na kayo ng golden anniversary hanggang ngayon hindi mo pa rin naiintindihan. Hindi pa rin kayo nagkakaunawaan, hindi mo pa rin matanggap ang mga pagkakaiba. Amen. Tandaan po ninyo, a mature person accepts himself as God made him or her. That is one characteristic of maturity. Second, a mature person profits by his mistakes and by the suggestions of others. Yung mature na tao natututo sa kanyang pagkakamali at natututong tumanggap, nakikinabang sa payo ng iba. Immature people try to find excuses for their failures. Alam niyo po nangyari kay Adan? Yun po yung immaturity eh. No? Nung tinatawag siya ng Diyos at sinasabi, nasan ka Adan? Nagtatago po ako kasi ako hubad eh. Ay bakit ka hubad? Kinain mo ba ang bunga na pinagbabawal? Ang sagot niya Adan eh, kasi po itong asawa, itong babaeng to eh. Kapag nagsimula na po mga kapatid, ang pagtuturuan kapag nagsimula na pagpaparong gitan kapag nagsimula ng na, ilabas ang sarili at isisi sa iba that is immaturity. Pero ang matured person will profits dun sa mistake. Makikinabang siya dun sa pagkakamali. Matututunan niya na ang payo ng iba ay may pakinabang. No? Ang immature person will blame. Will blame other people and even blame God. No, yung mga immature when they are criticized, they take it as a personal affront, striking as a uh, as a personal affront and they will strike strike back angry and they will def defend themselves. Amen? That is a sign of immaturity. Tandaan po ninyo, emotional babies are more concerned about protecting their own egos than in growing. Yung mga sanggol mas concerned sa pagpoprotekta ng kanyang ego, ng kanyang karapatan, ng kanyang nararamdaman kesa lumago sa kanyang kalagayan. Mga kapatid, wala po tayong kontrol sa sasabihin ng iba. Wala tayong kontrol sa gagawin ng iba. Misan wala ka namang ginagawang masama. Misan biro lang pero ang interpretation ng iba ay iba aatakihin ka, gagawan ka ng masama, pagsasabihan ka ng hindi maganda, e eh, ano magagawa mo ron? So yung mature na tao lumalagudo na tinatanggap ang mga bagay na ito bilang isang bagay na dapat matutunan. Isang bagay na dapat maunawaan at mature na tao lang ang nakagagawa nito. Ako po mga kapatid, sanay na sanay na po ako dyan. Kahit ano pong sabihin ko rito, Minsan may natutuwa Minsan may nabubisit Minsan tinetake ito as an attack. Pero importante po rito mga kapatid Alam mo na ginagawa mo ito Ayon sa kaibuturan ng iyong puso Ngayon, kung may nasaktan At binanggit sa akin nasaktan siya Sa halip na ipost sa Facebook Eh, ipapaliwanag ko sa kanya At akin pong ipapaunawa Na hindi ko po yung intensyong manakit Hindi po intensyon Na ako po ay gumawa ng masama Dito po Ganun po yung mature. Ano po? Ipapahayag po niya ang kanyang damdamin at matututo po siya sa kanyang pagkakamali. Amen? So, kaya nga po napaka-importante ang, ang banal na espiritu eh. Sabi nga, emotional babies are more concerned about protecting their own egos than growing. On the other hand, a mature person graciously accepts criticism. Honestly evaluating his life in the light of God's word and depending on the Holy Spirit to bring about desired changes. Amen. So, yung pong mga mature na tao, he sees suggestions from other people as a part of God's plan for bringing him to maturity. Amen. So, yun yung pangalawa. Pangatlo, a mature person adjust to things he cannot change. Mga kapatid, may mga bagay na hindi po natin kayang baguhin. May mga bagay na kailangan lang nating aralin na mamuhay ayon sa kalagayan ito. Amen? Misan, one of the most practical prayers dapat daw po na atin lagi ipinapanalangin ay yung prayer na ito. Eh. Ano po yun? Ganito daw po, Lord, Give me strength to change what can be changed. Grace to accept what cannot be changed. And wisdom to know the difference. Mga kapatid, dapat po nating maintindihan na merong mga bagay na kaya nating baguhin at may mga bagay na hindi tayo mababago. Sa ganitong katotohanan, dapat tayong matutong mag-adjust. Amen? Kung hindi wawasakin natin ang buhay pag-asawa. Kung hindi makikipaghiwalay tayo. Kung hindi sasawa tayo sa relationship na meron tayo ngayon. It is an unhappy fact that while most married couples love each other, many marriage partners simply cannot stand the little idiosyncrasies. Ano po yung idiosyncrasies na to? Big word na naman. Ano po. Yung pong mga idiosyncrasies, yun yung mga bagay na na meron tayo. Lahat naman tayo idiot. No, sorry for the turn Lahat tayo merong mga ganong mga damdamin, yung yung selfishness within us. Kailangan minsan matuto tayong tanggapin ito at unawain saan ito nang gagaling. Bunga ba ito ng kanyang past experience? Bunga ba ito ng kulturang kanyang kinalakihan? Kagaya po, kagaya po ng mga kabite nyo, gaya ko po. po alam niyo po, layo ko sa microphone, pero ang lakas ng boses ko eh, di ba? Pwede po akong magsalita ng walang microphone, rinig ako hanggang sa likod. Kasi po, nasanay na po ako, pinanganak na po ako na ganito po yung boses ko. Kabite at sidang alam na po niya ito. Tanggap niya na po ito. Pero nung una, sa bahay namin, no? parang sabi niya, parang kayo lagi nag-aaway. No? Parang ganito po kami, magbiruan, magkwentuhan, nakaw, alam niyo na, parang, parang taga-baluktot lang, no? parang taga-ilaya. No? Ganyan po magsalita, mga kabite eh. So, bahagi, ang hirap na pong baguhin nun, mga kapatid. Pag bumulong na po ako, alam niya, ipokrito na po ako nun eh. At minsan, ito po ay irritating habits. Minsan, hindi po ito gusto. Lalo po ang misis ko, napakatahimik nun. Pili lang po magsalita ang misis ko eh. At minsan, kailangan tanggapin. At natututun natutunan ko na rin tanggapin na may mga bagay sa Missis ko na hindi ko na kayang baguhin. At ganun din siya. So if you want to make your marriage work, you need to mature on that area. Tanggapin mo yung katotohanan na merong hindi mababago. Those irritating habits seems to send them into orbit minsan kapag narinig natin. Pero hayaan po natin, natanggapin natin ang katotohanan na minsan, eh hindi na tumababago. Mga kapatid, hindi nyo pa manapansin nung bago-bago pa lang nag, na nagsasama, nung bago-bago pa lang nagliligawan, parang lahat, tanggap mo eh. Dahil kung hindi mo naman tanggap, hindi mo naman tutuloy ang ligawan yan. Kung lalaki ka, nakausap ko ngayon. Di ba? Yun ang mga babae, eh. talaga namang lahat ng paraan para itago, itatago eh. Ganon din naman tayo. Ewan ko po kung nung naliligaw pa lang kayo ay nagawa niyong umutot sa harapan ng nililigawan niyo. Naku po, hindi natin ginagawa yun. Para bang kapag nangyari yun at naamoy, parang hindi ka nababalik eh. Hindi po ba? Pero ngayon, ano po? No, wala na. Harap-harapan. Prut, prut. No? Tasang pa kahit ang dumi. O kaya, lahat na eh. Di ba? So, ito yung mga bagay, mga kapatid, na natututunan nating tanggapin. Pinagpapasensyahan natin before. Pero ngayon, parang hindi tayo makapagpasensya. Bakit ngayon hindi na natin magawang tanggapin? Well, hindi ko po sinasabi, tolerate natin yan kahit mali. Ano po? Pero ang, impo ang, ang, importante po rito, yung mature na tao nag adjust to things he cannot change. Sa mga pagkain, mga kapatid, marami po akong pagkain hindi ko kinakain na kinakain po ng, ng, ng misis ko. At marami rin po akong pagkain na hindi niya kinakain. Ngayon, meron pa rin po paanang manok. Ubot po ng sarap yung paanang manok. Pag ako po, I can live with chicken feet kahit isang linggo. No? na iyan ang ulam. Pero ang misis ko, hindi mo siya mapapakain nun, kasi hindi sila sanay eh na kumain Hindi po sila kumain ng gano'n kahit kailan. Sabi lang, kahit anong hirap ng buhay namin, <laughs> hindi kami kumain ng paanong manok. So kami naman, no, nakasanay kami dyan eh. At paborito ko po yun. May mga bagay na hindi niya kinakain. Kagaykay. Ewan ko, alam niyo ba yung kagaykay? Yung nga uli sa palaya na, na mga cricket. Ako, napakasarap po noon. Pero yung tipaklong, hindi naman namin natutunang kainin yan. Tipaklong, yung salagubang, hindi rin namin kumakain yan. Pero yung lugar ng mga misis ko, yung tipaklong, yung salagubang, kinakain yon May mga bagay na kailangan mong tanggapin bilang nagmamature na tao. At ganun din naman, hindi lang yung mga maliliit na bagay na yun, kung hindi yung mga ugali na nakasanayan. Amen? Kapag hindi po natin to nagawa at hindi natin natanggap, the result is a deepening bitterness that destroys not only your marriage but your personal lives as well. At tandaan po ninyo, kapag hindi natin natutong tanggapin ito, it is both childish and sinful. Ano po sabi ng banala kasulatan? <clears throat> Galatians chapter 5, The fruit of the Spirit is long-suffering. That is willingness to bear patiently with the provoking traits in others. The Holy Spirit will produce that grace in us if we will let Him. May mga bagay na talagang mahirap baguhin pero kailangan nating araling tanggapin dahil para sa ating asawa at para sa ating masarap na pagsasama. Tandaan mo, kung may kahinaan ng asawa mo ngayon, meron ka rin. At kung matututunan mong tanggapin ang kanyang kahinaan, matututunan din niyang tanggapin ng sayo. The sad thing is, some people who cannot accept reality, they flee to the unreal world of wishes and imagination. Wala pong ganun. Wala pong ganun. Mature Christians find their deepest satisfaction in the Lord. They are thus able to accept the real world and the people in it as part of God's plan for helping them to grow. Kanina pa habang nag-drive ako, inyahatid ko ang misis ko sa kanyang trabaho, nagkukwentuhan ano kami. Sabi ko napakasarap na mamuhay, na pinaniniwalaan na lahat ng bagay na nangyayari sa buhay ay pagkilos ng Diyos. Ewan ko ba pumunta yung aming, aming usapan doon sa, tinawag ko po ito na ministers of darkness. Naniniwala po ba kayo na kahit na ang mga bagay na gawa ng masama ay pinapahintulutan ng Diyos dahil meron siyang special na layunin? Ewan ko po, this may sound crazy for you, pero alam niyo po ba na maging si Satanas ginamit ng Diyos? kayang kaya ng Diyos na paikutin si Satanas? kayang kaya ng Diyos na gamitin si Satanas? Para sa Kalakasan para sa kaluwalatian ng Diyos. Para po magamit si Satanas sa, sa kanyang mga anak. Para patunayan ng Diyos sa kanyang mga anak na kaya nilang pagtagumpayan maging si Satanas. Do you remember the story of Job? Ano pong istorya ni Job? Di po ba sabi ni Satanas sa kanya? Sabi, na, sabi ni Satanas sa Diyos, kaya lang naman niya nabubuhay ni eh. kaya lang naman ganyan sumusunod sa iyan pinagpapala mo eh Pero alam ng Diyos si Job kilala ng Diyos si Job alam ng Diyos na naglilingkod si Hob hindi dahil sa pagpapala alam ng Diyos na naglilingkod si Job ka sa kabila ng lahat ng meron siya hindi dahil sa biyaya Na alam ng Diyos na kapag tinanggal ang lahat ng iyon maglilingkod pa rin si Job alam ng Diyos na kahit parusahan siya ni Satanas, maglilingkod pa rin si Hob. Alam ng Diyos na kahit sumpain siya ng asawa niya, maglilingkod pa rin si Hob. Ganon kamature si Hob. Kaya ginamit ng Diyos si Satanas. Si Satanas walang kaalam-alam. Ginagamit siya ng Diyos para lalong makita ni Hob sa kanyang sarili na mature na pala ako. Nakaya ko palang pagtagumpayan ito. Nakaya ko palang paglabanan ang mga bagay na ito. Nakuha niyo po mga kapatid yung pinupunto ko? Kaya, kung ika'y anak ng Diyos at namumuhay ka sa katotohanan ito, ito po yung tinatawag na believing in the sovereignty of God. If you believe that God is sovereign and God is at work in your life, anong ikatatakot mo? Anong ipapangamba mo? Dapat po magmature tayo sa ganon. At ito po lagi kong ipinapaunawa sa aking may bahay. Na minsan di niya maintindihan kasi noon lagi ko sinasabi, pag ako namatay, ganito, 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 parang lagi ako nagpapaalam. Kasi nga po mga kapatid, sino ba may hawak ng buhay? Ang may hawak ng buhay ay ang Diyos. Kaya lagi ko sinasabi sa Kanya, lagi ko sinasabi sa misis ko, kung ako ang kukunin ng Panginoon, huwag kang masyad, huwag kang mamumroblema. Tanggapin mo ito ng masaya sapagkat kapag ako kinuha ng Diyos o sino man sa atin ang kinuha ng Diyos, isa lang ibig sabihin, may magandang layunin ng Diyos. Mamuhay tayo lagi sa ganong kaisipan. Masakit. Sino bang hindi nasasaktan kapag may lumilisa? Tatay ko po, nagiiyak din ako nung nawala eh. Pero madali ko natanggap kasi po hindi mamamatay ang tatay ko hindi papayagan ng Diyos. Amen. Nagkasakit ang misis ko, nagka-cancer. Nalungkot ako. Normal yun. Kung hindi, manhid ako. Kung hindi. Pero naniwala po ako, lahat yun may layunin at pinayagan ng Diyos yun kasi meron siya itinuturo. Amen? So, yun po yun. A mature person, na po, adjust to things he cannot change. Pangapat, yan, a mature person accepts unpleasantness, disappointments, distress with calmness and stability. Yan, <laughs> talagay ko na pong kanina. So he recognizes that his life is in God's hand, that everything God allows is purposeful and good. The mature person therefore maintains his self-control when things do not go his way. There is calmness, there is control. Sabi nga, ah... Uh, Kapag umuwi ka ba na mayroong isang problema ang dala ka sa bahay mo, matatakot ka ba na sabihin ito? O magiging kalmado kang ipapahayag ito dahil alam mo na maiintindihan ka at hindi ka sisisihin? Marami na pong pagkakataon, ho. minsan, ang aking may bahay sinabi sa, alam nyo, nahihilig yung mga anak ko ngayon sa bisikleta. Eh. Mahilig silang mag-bike. In fact, ang mamahal po ng mga bisikleta ang pinagbibili. Nung summer, talaga hong halos na ikot ang Winnipeg kababay. Sa araw, medyo kulimliman. Sabi ng misis ko, wag na kayong tumuloy. Hindi maganda panahon. Medyo fall season na po yata nun eh. Naisaglit saglit lang, saglit lang. Antitigas din ng ulo eh. Ako po, hindi ako nakibo. Kasi yung mga pagpapaalam, sa nanay niya lang nila, okay na yon. Kapag pumayag ang misis ko, go na yon. Nakko. Ayaw pumayag ng misis ko, pero pinilit pa rin ng mga bata. Nagbisikleta nako po, eto. Mga ilang minuto lang po. Tumawag yung kuya. At ang sabi ng kuya, Tay, pupunta kami sa emergency, dadali namin si Reb. Yung pangalawa, sabi ko, ano nangyari? Sumemplang. Ano kalagayan? Butas ang panga. Nako. <laughs> Nung nabi ko po yung butas ang panga. Eh, hindi naman niya alam ko ano. Kaya sargo daw yung dugo. Ganyan, ganyan. Sabi ko, eh, nagkamalay naman. Eh sabi niya, may malay naman pero sabi niya kanina, hindi niya matandaan ko ano nangyari. So bilang ama, ano papasok sa isipan? Punong-puno ako ng pag-aalala. Medyo nagalit po ako. Sabi ko, titikas ng ulo niyo. Sinabi na wag na umalis. The usual. The blaming part. The immaturity within, within us. Lilitaw yon. Pero, habang sinusundo po namin, pumunta kami mag-asawa, sinundo po namin, ang nasa isipan ko, kumusta na kaya anak ko? Ano kaya nangyari sa kanya? Kaya nung sumakay na po sa kotse, dinala ko sa emergency, inakap ko po yung anak ko. Tang sabi ko sa kanya, anak, ayusin mo ang loob mo. Nagpapasalamat ang tatay, okay ka. At hindi kita sinisisi. Tinatanggap ko ang bagay na ito na may layunin. Marahil para turuan ka at para turuan tayo. The mature person therefore maintains his self-control when things do not go his way. Marami nito sa pag asawa Marami nito sa buhay may asawa. No? Minsan po mga kapatid, nagpaalam ako, pupunta ako sa small group. Uh, medyo malayo-layo yung small group. Meron po ako small group no, sa south side ng Winnipeg. Uh, actually, uh, Isang family po yun na tinuturuan ko po, nilelekturan ko uh, Tungkol sa salt class uh, Nandito pa lang po ako sa amin, malapit pa lang po ako Pababa po ako ng tulay uh, <laughs> Lumiko po ako na hindi ako nag change signal Yun po yung kauna-una na aksidente na dinanas ko po dito sa Winnipeg Narinig ko na lang po, rumaragas sa sasakyan sa likod ko Bang! Nak! Bangga po ako Tumuloy pa rin po ako sa small group. Parang walang nangyari. Eto na ako nung pa Hindi ko man paano sasabihin. Kasi ang kabilimbi, every time kasama ko si Dang kapag kami ay pupunta doon. Kasi malayo eh yung pinupuntahan namin. At lagi niyang bilin dahan-dahan. Huwag masyadong matuloy magmaneho. Pero aminin ko po, bakit nga po naman noong oras na yun, hindi ko na naisip magsignal. Alam, bumanat na po ako ng liko. Aksidente ho talaga. Masak yung kotse. Yung kotse nung kabila, yung kotse ko, gas -gas lang yung pinto. Pero yung kotse nung kabila, nakuwasak talaga. O kaya po yun, bayad po, ano po, deductible. Minus 5 po yun, demerit. Ano po? So ngayon po, pag uwi ko, paano ko ba sasabihin ito sa misis ko? Ayun, hindi. Pinagtapat ko po sa kanya. Ang tanong agad ng misis ko, buti hindi ka nasaktan. Wala siyang pakialam sa sasakyan, wala siyang pakialam. Ang concern niya ay ako. Alam niyo po mga kapatid, sometimes the tiniest things irritates us and cause us to act selfishly and immaturely. Sabi nga, one survey showed that the most common complaint of husbands and wives against each other is what we call irritable disposition. Yung pinapayagan natin yung maliliit na bagay to get us and upset us when we react either by losing our tempers or by clamming up and pouting. Imba, ba simple-simple, sisimangutan agad, sisigawan agad. Po, most of the time, in the course of a marriage counseling, uh, ang dami ko nang narinig, mga fantastic accounts of immature behavior among professing Christians. Mga mana ng palataya. Katulad alimbawa ng lalaking ibinabato kung anong madampot kapag galit. O kaya sinusuntok ang pader na siya rin naman ang magre-repair, sisipain ng pintuan, at kung ano-ano pa ng mga bagay. Sabi nga, if our marriages are ever to glorify God, we need to grow up by allowing the Holy Spirit to take control of our lives. Amen po ba, mga kapatid? Madalas po, minsan nagagamit natin, example ng lalaki, e minsan ganun din naman ang mga babae. Eh. Minsan, Pagdating ng asawa, galing sa trabaho, bubutaktakan na po ng bunganga. May mga babae rin naman na ubod ng bungangera. Ubod ng selosa, reklamador. No. E ba, paano po kung yun lang talaga yung kaya at kapasidad ng asawa mo? Yun lang ang kaya niyang kita. Yun lang ang trabaho kaya niyang ibigay. Misa paghahanapan at misa ikukumpara doon sa kumparing mayaman. Misan po kailangan nating tanggapin ang katotohanan ito. At minsan hindi pa kasama yung pagiging dominante, yung mga mahilig mang under desire, yung pagiging moody at unpredictable. Tandaan po ninyo mga kapatid, there is nothing more discouraging for a husband than to come home after a very tiring day to find his wife nagging. Nasa salubong ay isang babaeng nagbubunga, Minsan eh, sasalubungin ka, aamuyin yung pabango mo kung ano amoy. No, bubuting-tingin kung ano yung mga, pati cellphone mo, titingnan at, nako po naman, pag ganito na ang pagsasama, nako, di po ba? Lahat na lang ay chinecheck, pati email mo, pati yung, yung Facebook mo. Mga kapatid, pasensya na po kayo. Kami pong mag-asawa, magkahiwalay Facebook namin. Kasi po, mag, na tao kami may sets of friends po ang misis ko. Ang dami ko pong friends, almost 5,000. Ang misis ko napakapili sa kanyang kaibigan. Kaya mga kapatid, kapag napasama kayo sa listahan ng friends ng misis ko, pinili niya kayo. Hindi po siya accept ng accept. Ako po, walang problema kasi nahiya akong hindi accept eh. Si Pastor Ikan nag-friend request ako, hindi man lang ako pinansin. Kaya pag nag-friend request kayo, tinatanggap ko po yan. O, kaya naman ako kapag nag-unfriend sa akin, in-unfriend ako, ay ah, ina-unfriend ko na rin. Natutuwa ako na no, at least nabawasan yung, yung friends list ko. Kasi hindi na ako makapag-add eh. Pero misis ko po hindi. No? Mapili po siya sa kanyang mga kaibigan. Pero alam niyo po mga kapatid, magkahiwalay kami ng account. Minsan pati ba naman yung Facebook dapat? Hinahayaan na po natin yan, private yan eh. Hindi po ako nagbutingting ng cellphone ng misis ko dahil punong-puno po ako ng kumpiyansa at ganun din naman siya na walang bagay na nakatago doon. Amen? Alam niyo po si Haring Solomon, ang sabi nga ni Haring Solomon, Proverbs 17 verse 1. Pakinggan niyo po ito mga babae. Ano po? Sabi ni Haring Solomon, A dry crust eaten in peace is better than a steak every day along with argument and strife. Mabuti pa raw ang kaning lamig eh, nakainin ang may kapayapaan. O ang tuyo ng, ng kainin ang may kapayapaan kesa sa steak araw-araw na puno naman ng pag-aaway. Si Haring Solomon na may sabi niyan. Kahit anong sarap ng pagkain, kung kakain ka na merong sigaw ng sigaw, merong sermon ng sermon, kakain ka ba? Hindi po ba mga kapatid? Eh minsan doon naman doon naman na iisipang bumanat ng sermon kapag kumakain. Doon ngak-ngak na ngak-ngak kapag kumakain. Parang pelikula lang sa TV. Di ba yung mga telesery puro ganon? Kasi yun ang ugali natin eh. Hindi po ba? Sabi ni, ni Solomon, ito pa, Proverbs 21.19 Better to live in the desert than with a quarrelsome complaining woman. Nakaw mga kapatid, si Haring Solomon naranasan niya siguro ito. Sabi niya, babuti pa tumira sa disyerto. Kera ma kesa makasama yung palaaway at reklamador na babae. Ano kapatid? Di po ako may sabi niya. Si Solomon, si Solomon ang pinakamatalinong tao. Ito pa isa, Proverbs 27 verse 15. Ano pa sabi niya? Acquire some wife is like a dripping of a leaky roof in a rainstorm. Takaw. Na na nakakita na kayo ng butas sa bubong? Kapag bumabagyo at butas ang bubong mo, di ba ba napaka-irritable naman yung natulo? Hindi ka makakatulog. Wala kang mapunta, natulo yung bubong. Ganun daw ang asawang palaaway. Parang tulo sa bubong. <laughs> ang galing ni Haring Solomon. Lamang kami rito. No, yung bang asawa mo mukhang butas sa bubong? No? Yung bang asawa mo mas nainam pang tumira sa disyerto kaysa mga kasama? Yung bang asawa mo, mas masarap pang kumain ng tuyo kesa sa steaks. Ayan. Yun yung po pang-apat. Pang-lima, a mature person accepts and fulfill his responsibilities. Ano bang oras? Naku po, alas otyo. Mga kapatid, hindi na naman tayo matatapos. Bibilisan ko na lang po ito. So, a mature person accepts and fulfill his responsibilities. Meron po tayong responsibilidad. Ang matu maturity involves dependability. Yung mga trabaho yung hindi natatapos, yung sinimula na hindi natatapos, nag nagluto, hindi nilikpet yung mga plato hindi hinuhugasan, yung bahay ubod ng dumi, parang kulungan ng baboy, mga kapad, sino gustong tumira doon? Kaya kung mature na tao ka, eh lilinisin mo, tatanggapin mo yung responsibilidad. Napakasarap naman ng maayos, hindi po ba? Mga kapatid, ako po ay hindi natutulog ng may plato sa lababo. Galit po ako pag gano'n. Kaya yung mga ano ko, tinrain ko yan. Kahit, o oh, sige, hahayaan kita kung ano ginagawa mo ngayon. Pero sisiguraduhin mo, pag gising ko kinabukasan, walang kalat yan lababo. At awa ng Diyos. Po, ganun po. Simula nun hanggang ngayon. Alam ng misis ko yan. Oh, sino in charge ngayon? Papaalalahanan yung mga anak. Ngayon, hindi na po nagpapaalala. Alam na po ng mga anak ko. Kaya tayo ganun din. No? K pag sinabi na mismo, pag nag-washroom ka, isarado mo yung toilet bowl, isara mo na. Pag sinabi niya na yung mga nagwiwi ka, tumilansik, punasan mo, punasan mo na. Ganun ang mature na tao, natututo at fulfill niya yung responsibility. Hindi lang yung maliliit na bagay na yun, lalo na sa malaki. Nagpo-provide ka ba? Nagahanap buhay ka ba? O umaasa ka na lang na, na yung misis mo magpakain sa'yo? No, importante mga kapatid, yung pagtanggap ng responsibilidad. Dalaki, duty natin 'yan maghanap buhay. Duty natin mag-provide sa ating pamilya. Duty natin, duty natin 'yan. Responsibilities natin ang magtama ng mali. At maraming marami pa. Po, ganun din naman bilang babae, take your responsibilities. Sa ibang panahon na natin tatalakayin kung ano-ano yung mga yon. Panganim at panghuli, Mature person finds his greatest satisfaction in making others happy. Yung mga mature na tao, nagpaparaya, mas inuuna ang iba kaysa sa kanyang sarili. Yun pong mga mature na tao, sila yung mga leaders. Wala pong leaders na nauuna sa kainan. Pag ang leaders na nauuna sa kainan, that is an immature leader. Kasi yung tunay na mature na tao, uunahin muna ang iba kaysa sa kanya. Ganon din sa pamilya. Ewan ko po, gaya po ng binanggit ko kanina, ako po personally, hindi ko po pinagyayabang ito. Nung unang bumukas ang Jollibee, dahil ang lahat ay nag nagtatrabaho ang misis ko, yung mga anak ko ay uh, napasok sa school, ako lang ang naiiwanan sa bahay. Gustong gusto kong pumila. Kasi po, yung during that time, yung mga weekdays, na wala pong lahat ng tao ay nasa trabaho, nasa eskwelahan, maluwag ang pila ng Jollibee. Kasi po, nung bagong bukas ang Jollibee rito, maniwala ko kayo, ang pila ubod ng haba eh. Hindi ka talaga makaka-order. At mga kapatid, winter po nagbukas yung unang Jollibee rito, pero meron pong mag-ama na alas tres pa lang na madaling araw pumila na. Can you imagine that? No, ganun po katindi. Kaya may mga pagkakataon na during weekdays, gustong-gusto gusto kong kumain ng Jollibee. Gusto kong pumunta kasi konti lang ang pila pero never ko pong ginawa dahil hindi ko po kayang kumain nang hindi kasama ang aking mag-aama mag-iina rather so kaya wala pa ho akong kain sa Jollibee ako lang mag-isa hindi kain ng loob ko yun at hindi ko po ho nakagawang kumain mag-isa sa anumang restaurant nang no, hindi kasama ang aking mag-iina so because I find my greatest satisfaction in making them happy, amen? That is a sign of a mature person. Now, this costs something. In fact, it costs everything. But mature people are willing to give everything, then patiently wait for the Lord to work. It is only babies and children who demand what they want when they want it. mga kapatid, ang mature na tao nagpaparaya, naghihintay, nagpapasensya. This vital lesson, this vital lesson takes time to learn. Lahat po tayo ay may selfishness inside occasionally. At for many years na muhay tayong ganun, aralin po natin ngayon na unti-unti tayong magmature. Amen. Praise the Lord. Bukas po. Araw ng ano bang araw ng bukas? Biyernes. Ah, uh, subukan po natin talakayin naman ang financial issues. Ayan, gusto nyo ba yan? Financial issues po ang topic natin bukas. Isa rin po ito sa anay na sumisira sa relasyon ng mag-asawa. Tayo po'y tumungo tayo po'y manalangin. Ang manaming Diyos na makapangyarihan sa lahat, marami pong salamat sa araw pong ito. Salamat po sa iyong patuloy na Pangunguna, salamat po sa pagpapaalala sa amin Panginoon sa kahalagahan ng uh, maturity sa amin pong relasyon bilang mag-asawa. Dalangin ko po na ang aking mga kapatid na nakinig ngayon ay nakinabang sa mensaheng ito. Dalangin ko po na nawa ay maranasan nila ang patuloy na biyaya ng masarap na pagsasama bilang mag-asawa. Inadalain ko po ang uh, aking mga kapatid na dumadaan sa mga suliranin at pagsubok ng buhay, mga dumadaan sa mga karamdaman, kilala naman nila uh, Panginoon, kilala mo naman sila at alam naman nila kung uh, ano ang kanilang mga kalagayan at alam po namin Panginoon na merong kang pagtugon na gagawin sa bawat isa sa kanila. Sinasauli ko po sa iyo Panginoon ang lahat ng papuri. I am praying to each and everyone at mayo uh, may you answer the, their prayers, Lord. This I ask in Jesus' name. Amen and amen. Maraming maraming salamat mga minamahal na mga kapatid. Gusto ko po muna magbumati sa inyo, kapatid na Agnes Kausaren, Kuya Larry Montillano, uh, Lay Presa, magandang araw sa iyo, kapatid na Lay. At patuloy na panalangin para kay Emong at sa inyong sambahayan. Lily Camielo, magandang araw, Bunso. Kapatid na Rodante Kerubin, magandang araw. Atinella Ramos, uh, Atinella Saprid Fernandez, Atinella Kuya Rene, pagpalaing kayo ng Panginoon. At uh, Ati Ellen Gonzales at Kuya Monching, magandang araw sa inyo. Uh, kapatid na Vanjie Magnaye, uh, si Aleida Castro, magandang araw Aleida. Uh, kapatid na ST Demetillo Ati Nene Enriquez, Kuya Noel Lapus, magandang araw po sa inyo. Ananay Belen Olaes, Ati Agi Victa, Uh, Kuya Sayas Purifikasyon Ati Alice, magandang umaga sa inyo Nanay Carolina Bukiran, magandang araw po Kapatid na Lane Dionisio Welcome sa tinig ng pag-asa kapatid uh, Kapatid na Rudante Carubin Pastor MJ Velasquez Pastor Harold Barsenas uh, Ernel Advincula, magandang araw Ernel <laughs> Lahi ng kami, yung malakas ang boses Ati Mirna Narciso, magandang araw po Kuya Dol and Ati LV Paredes Magpalain po kayo ng Panginoon. Kuya David sa Arte Manipol. kapatid na Joe Aguila, magandang araw. Kapatid na Maricar Enriquez. Uh, ganon din po sa kapatid na Agnes Lopez. Agnes, magandang araw. Uh, kay Emma, nanonood ngayon yung kapatid ko si Emma. Si, si classmate ko to, si Richard Biate. Magandang araw, classmate. Kapatid na Miriam Galvan. Ate Myla, kapatid na Myla Rosales, magandang araw. Ati Susan Flores, magandang araw po Tito MA and uh, Tita Mildred Paredes Kapatid na Susan Flores, magandang araw po Kapatid na Lina Hipolito, magandang araw po sa inyo uh, uh -huh. Si Ati Evangeline Aliliran, magandang araw Kapatid na Che Manangkil, Kuya Reynaldo Alcantara Kuya Henry de la Cruz, kapatid na Jane de la Cruz, pagpalaing kayo ng Panginoon Manang Lidi Mafiles, Magandang araw. Si kapatid na Rolando Balicudjong, Kuya Eric Maynes, Nani Elong Santarin, Tita Mayra Paredes Libertino at ang mga kapatiran sa aristokrat. Brother Dong Kalunya, magandang araw. Tita tesi Paredes Chu, magpagaling po kayo Tita tesi kasama po kayo sa aking prayers. Si Len Kison, si Ate Marie Cruz, uh, si Ate Del at si Kuya Eddie Sauler, pagpalaan po kayo ng Panginoon. Nani ni Paz Perez kapatid na Raquel Arevalo Bayot magandang araw sa iyo kapatid kapatid na Lani Tulagan si kapatid na Lisel Hombre magandang araw sa iyo kapatid si Nasus Ikale Tamats ayun magandang araw Susan to Susan S uh, uh, hirap pinaliktad yata yung pangalan Estamatelak you no? Hindi. Susan, magandang araw. Uh, welcome sa Tinig ng Pag-asa. Marjorie Almasar, magandang araw. At kay Daryl Almasar, pagpalain kayo ng Panginoon. Kapatid Narisa Causaren Kausaren, Ate Delia Magkawas at Kuya Ban Magkawas. Ate Esther Bautista at Kuya Ante Bautista, patuloy po kayong pagpalain ng Panginoon. Ati Mir, Ati Mir Sapitan, magandang araw po sa inyo. Umabot po tayo ngayon ng 119. Ayan, malapit na po natin malampasan yung 120. Sami po yan ni Nani Belen Olaes. Magandang araw po. Uh, kapatid na Yoli Kerubin, kapatid na Bernadette Kausaren, si Elaine at uh, Jeff Tumbokon Magandang araw mga kapatid. Kapatid na Bernadette Kausaren, kapatid na Dolores Reyes. Magandang araw sa inyo mga kapatid. Welcome po sa Tinig ng Pag-asa. Yung mga first time lang po nakasama sa pag-aaral na ito, welcome po sa inyong lahat. At uh, ito po yung... Matatagpuan nyo lagi sa Facebook, uh, Tinig ng Pag-asa. Yan. Sabi po ni Ate Esther, morning pastor at sa lahat na nakikinig, salamat sa magandang mensahe araw-araw. <laughs> okay lang pastor, kahit napahaba. <laughs> 8.33 na po mga kapatid, di pa ako tapos. Ayan, magandang araw po Ate Lea Hinido, magandang araw po sa inyo. Kapatid na Rolly Kausaren, kapatid na Afmin Mbile, Ate Telly Hernandez and Kuya Chirit, pagpalain po kayo ng Panginoon. Kapatid na Meryl Cornejo, magandang araw. Kapatid na Randy Kausaren, pagpalaing kayo ng Panginoon. Sabi ni Lee, thank you so much po pastor sa buhay niyo na patuloy na ginagamit ng Lord sa pagbabahagi ng salita ng Diyos. I'm blessed. Napapangiti lang po ako sa mabiyayang mensahe niyo. Uh, niyo po, mas maganda kung kasama si Emong na nakikinig. Sineshare ko po sa kanya para mapakinggan niya. Ayan, tama-tama Emong, kunasan ka mga ngayon. Nasa Afghanistan po ang kapatid na emong Pagpalaing ka ng Panginoon, magandang araw sa inyong sambahayan. Gano'n din po kay Kuya Reynaldo Alcantara. Maraming salamat po sa inyo. Mamaya ko na po babasahin yung ibang mga comments ninyo. Umasa po kayo, lahat yan binabasa ko. Iniisa-isa ko po yan. At uh, kahit po napakaraming mga comments na yan. At uh, akin pong ikinatutuwa na mabasa yung inyong mga uh, sinasabi sa comments. At uh, patuloy po kayong palaguin ng Panginoon. Mga kapatid, naniniwala po ako na pinagsama-sama tayo ng Panginoon dito po sa tinig ng pag-asa araw-araw dahil meron tayong ministeryong ginagampanan. May layunin ng Diyos. At ang lahat ng ito, ang layunin ng Diyos, ay palaguin tayo sa ating pananampalataya. Yung magmature tayo sa pagkakilala sa Kanya. At ginagawa ko po ang lahat ng paraang magagawa ko sa isang paraang maiintindihan ng mga Filipino. I don't care doon sa ibang mga lahi kung hindi nila ako maintindihan. They are not my ministry. I came, I came here to Canada to minister to Filipinos. And uh, it's been nine years now. Ngayon pong araw na to mga kapatid, ang akin pong ninth anniversary. Ikasyam na taon ko po ngayon. Kaya <laughs> celebration po ngayon ng ikasyam na taon na hindi ko pag-uwi sa Pilipinas. Eksaktong-eksakto po ngayon. January 14. And I do thank the Lord for guiding me for giving me uh, whatever we had we have right now uh biyaya po ito ng Diyos. Pati na po yung mga ministeryo yung ipinagkatiwala ng Panginoon, lahat po ito ay biyaya ng Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta, salamat po sa patuloy niyong paniniwala at uh, dalain ko po na patuloy pa lumawak itong tinig ng pag-asa. Lalawak po ito. Na po, sana nga po yung mga yung mga kapatirang unida no na, na ano ay mag-join din sila, makinig din po sila. Malay nyo, makinabang din naman sila, hindi po ba? So, yun, salamat doon sa mga uh, bawat isa sa inyo na nag-share nito. Marami po nakakakita po ng atin pong uh, broadcast dahil po sa inyo sa patuloy niyo pag-share. Hindi po natin kasi alam kung sino ang kakausapin ng Panginoon at kung sino ang ililigtas ng Panginoon at kung sino ang patuloy na palalaguin ng Panginoon sa pamamagitan ng tinig ng pag-asa. Kaya, maraming salamat! Uh, i-follow nyo rin po ako sa, sa YouTube, yung pong Royal Camia TV. Meron po akong bagong luto, no po, uh, ginisang patola <laughs> sa miswa. Ayun po yung niluto ko kahapon. Ngayon pong araw na to, magagawa po ako ng chili paste, no? Kung may mga hindi po marunong magawa pa paano o pa paano gumawa ng chili paste. Tuturuan ko po kayong gumawa ng chili paste. Panoorin niyo po 'yan, mapanood niyo po 'yan sa Ruel ya TV sa YouTube. Punta niyo lang po, punta lang kayo sa YouTube. Hanapin niyo po Ruel ya TV, makikita niyo po 'yung aking channel. Napakaraming mga videos po doon, mga pagluluto at kung ano-ano pa. Ewan ko po kung kayo umiinom ng bigas na kape o kaping bigas. Ayun po, bukas po gagawa po ako ng kaping bigas. Yan, tuturuan natin yung mga Canadian dito paano gumawa ng kaping bigas. Ayan, so manood po kayo at ipapakita ko rin po sa inyo yan. Again, maraming maraming salamat. Magandang araw po sa inyo mga kapatid. Thank you po sa pagbati ng happy 9th anniversary <laughs> dito po sa Canada. Ayan, so again, thank you, thank you. Ito po ang inyong lingkod, si Pastor Welcamia para sa Tinig ng Pag-asa. God bless everyone.